Oo, no? Siyempre, pabalik-balik yung uhog. Ba't di siya nagsisinga-singa, no? Kaya, Kaya ayaw ko talagang may uhog. Pag may uhog ka, isinga mo agad. Uhog na yan eh. Dapat basura na yan. Singa agad. Hindi yung ibalik-balik sa ilong nakakadiri. Kaya lahat talaga kayong sipunin. Diba? Kaya, Pag medyo gaganon lang kayo, singa mo. Kaya ito si Misha, di ko alam saan ito nagmana. Mahilig magbalik-balik ng duog sa ilong. Ayoko talaga. ayan, wallpaper mo yan siya, ma.